So, ayun guys, welcome back again here to my YouTube channel. Ayan, nakikita nyo, nandito na po tayo sa screen. Unang-una nyo pong gagawin ay i-download nyo ang Giga Life sa inyong mga Play Store. So, since meron na po akong Giga Life, ayan, naka-download na ako. Makikita nyo yun sa inyong mga Play Store. I-search nyo lang ang Giga Life po, I-download nyo siya kasi kailangan yan. And make sure nyo na nakakonect po ang inyong mga cellphones sa kung saan man nakasalang inyong mga Rocket SIM na smart. Ayan, yan po yung itsura niya. And then lalabas dito ang sign up. Ayan po, mag-sign up po tayo, no? Siyempre, ilagay po natin ang ating old number, yung active number na ginagamit natin ngayon. Ayan. And then, may mag-text po sa inyo na verification code galing po mismo sa Giga Life. So, ito naman is password. Ayan. Kasi po dito, kailangan nyo maglagay ng inyong password. Every time na bubuksan nyo po ang Giga Life. And then after nyan, ayan, hintayin po natin yung code, kung ano man po yung dumating na code dyan sa mga text ninyo, sa inyong mga messages. Sa akin kasi, ayan, ito na siya, tinatype ko, ayan. Lagay nyo lang yung code na yan, and then, next. Ayun. Check. Ayun. Then, agree, agree natin. Pagkatapos niyan is, ayun, swipe daw po natin. Ayan, swipe natin. Pag lumabas na po yung ganyan, ibig sabihin po ay, automatically ay naka-register na po tayo sa ating Giga Live. At nakita nyo, meron tayong points. Ayan, 10.00. Ayan, and then, sige po, scroll lang natin dito. Ayun. Lalabas po dyan ang inyong unli. May nakalagay po na unli. Meaning to say is, automatic po na naka-unli. And then, syempre, speed test natin. Ayan, naka-speed test, Search natin ng speed test. Ayan, tumataas. Ayun. Basta ganyang speed test mo, speedtest.com. Speedtest.com. Ay, kasi po before guys, 6.51. Before kasi, ang signal dito is umaabot na lang 3 point something. Yeah, 3 Mbps or 2.5 Mbps. Pero ngayon is ang taas niya, grabe. So, talaga namang malaking tulong itong Rocket SIM na to. Pero syempre po, nakadepende pa rin po ito sa kalugaran ninyo kung saan kayong area naka-base, So, yun lamang po at maraming salamat. Nawa po ay may natutunan kayo sa videong ito. And of course, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell and like and share mo na din. So, maraming salamat and God bless you all.